salamat nabibili ko na. Good morning, guys. Good morning. Good morning. It's another day for the activity. Ang event po niya, guys. Event po niya. Breakfast at welcome to my channel. And naog sa dati ko na daw breakfast. And bata siya. Wow. Hi guys. Muna ako mata sa basket of breakfast. Pili lang po nag-lifting ayun tapos tara, namin na. I love baking. Let's go. Two hours later. Hintay lang kami sa labas mag-start na ang event ni Raisa Contawi.
sa Kontawi and Sir Patrick. Thank you at the group, sa the team. Thank you, thank you, thank you. Hi guys! And mukulit na po Ligan City kay Manaang event and happy kay ko guys, nandito ko si Raisa Quintawi. Wala ko na istorya pa ito akong gihabit ako ni kumusta ko taga Mindanao ng Facebook and wala ko nag-expect nga kanang ma-hug ko niya and yakong pangutan ko kasi ako na starstruck ako sa iya